Welcome back to another vlog! Say hi. Hi everyone, today we have something here. We got a package. Huwag yung may address. We have A package from... We got a package, guys. Nagising ako sa... I got a package to go to Pastor Robbie last time. Hindi, kasi kagabi, late na ako. Aga ko nakatulog, pero nagising ko ng 3, tapos nakatulog na ako ng almost 5, kasi dahil dito sa stuffy nose ko, and medyo nilalagnat ako. So, nagising ako dahil may delivery tayo, and we got it from what? And guys, nakuha natin siya kay Precious Skincare, ayan, from Sis Jenilyn. So, open natin siya. Come here, open natin siya. Excited to, basta may ano. Excited ako. Basta may package. What's your name again? Package. No, my name is Package Dora. Sinabi mo dati nung nag-unbox tayo, ang pangalan mo, package. Package? Open na natin package. Open na natin yung package. Ang hard mag-open kasi. Kasi kailangan mo ng scissor. Para maano, ganyan yung tape. Aray. Ang dull naman ng ano mo, ng scissor mo kasi. Wait! Wow! It's Tita's favorite! Tita's favorite, ano to? Oh, mga Liptints to. Oh, that's my lip tint. Yeah. Mag-try lang tayo ng isa. Okay? I'll have one. Gagawa tayo ng video dito. Sure. I will open it this time. Wow, it's your favorite color! purple! Wow, Ang saya niya sa purple! Ay! Here it is! Nasa harap din pala yung mga ano niya, yung kanyang mga... Ay, ako din. Nasa harap yung mga ano, yung mga shade niya. Meron tayong Sweet Love. Pero gagawa na lang ako ng separate And there's video. a lot of Sophisticated. fruits. It's extra Hottie. And Prettylicious. Strawberry flavor. oh, my favorite strawberry and grapes. Yeah, because we're very fam, right? Temptation. Wag mo munang open. I try it already. And then come. Yan. You wanna try it already? Yes. We got 2, 4, 6. Yes, ang dami. Purple pa. Ano? Smell it. Grapes. And Grapes? strawberry. Yeah, it smells good. It smells really good. It smells grapes and strawberry. Bango. Parang siyang yung mga candy. Bango. This is apple saris. And this is curry. Smells like... Strawberry. Dessert ba to? Strawberry nga. Thank you, Tita Jenny Lynn, for all of the lip tints. Why? Is that yours? That's Tita's lip tints. No, I will have one lip tint. You need one? Yeah, okay. Pero may video muna ni Tita yan, ha? Gawa muna tayo ng review dyan. Okay? Sure. Okay. Sure. Tagal ko lang to, guys. Itong may lip tint kasi ako, para makita natin yung true colors. Oh my gosh! Ang hirap kasing gumalaw. Ito, I'm using this Pure Derm Vitamin na makeup remover. Ito yung sale, guys. Kung nakita nyo na yung aking haul. Ayan, 55 pesos lang siya. Remove lang natin. Ayan. Try lang natin yung isa, yung strawberry. Ano daw yan? Ha? Magsising ka ng ano? Try lang muna natin yung isa. Sa akin ito. So, akin ito. Sige na, mag-brush ka na ng lips mo. Dali. Ayan, yung powder open. Lagyan natin ng powder yung lips. Oh, come here. Galaw mo yung lips mo. Huwag mong lagyan ng saliva. Okay, that's good. I like strawberry because they're pink. Because they're pink.
And red. Ganyan guys yung kanyang applicator. Can we Ayan, smell it? nakikita ba na? Can we smell it? Oh, it smells so Wait good. lang. Come. Ay, maganda. Ang small kasi ng lips mo eh. Can't get it. Okay. Okay. Yan, pakita mo na dali. Hi! Uy, in fairness, dumidikit agad. Oh, I'll use the other ones. So this is actually another thing of fake kids. So this is Ito guys, yung strawberry. Strawberry na ano, flavor. Flavor eh. Prettylicious, strawberry flavor. Ah, strawberry. I mean, Prettylicious yung kanyang shade. Pero yung kanyang flavor is strawberry. Pero pag tumagal, medyo mapait siya. I just don't know kung dahil may sipon ako or dahil may sakit ako. Kasi di ba kapag may sakit ka, lahat mapait sa'yo. But yeah, I will share it to you guys sa review ko kung mapait talaga siya or what. the strawberry. Pero yan, tingnan lang natin kung maghapon na ano. I want the strawberry. Kung hanggang kailan siya maglalast. So, it's already 11 a.m. So, tingnan natin kung hanggang It's kailan. already 11 a.m. and we're going to vlog to Tita next week and then we'll see you guys later. Okay, bye! Bye! Hello guys, nagustuhan ko yung tint niya. In fairness, gusto ko yung ano, gusto ko yung... I'm so scary here. Gusto ko yung ano, yung shade niya, ng strawberry. Gusto ko yung mga ganito kasi yung mga pink, nakakabata siya tingnan. So, pang everyday talaga. Perfect to sa mga teenager, ganyan, sa mga high school, sa mga college na hindi pa masyadong nagme-makeup. Ayan, it's shine fairness. Si Anta Naning marunong na magpa-picture. Pag sinabi ko para sa thumbnail, nagpa-post na siya. Hi! Tananing! Today I have some makeup. Ay, ibalik mo yan ang makeup yan. Mag-makeup nga ako kasi. Ibalik mo nga yan. Mag-makeup ako. Eh, makeup yan ni Tite. Kagabi guys, ginagawa ko na yung ano, yung i-vlog ko sana yung parang mga info na kailangan ko for the NCLEX na ang tawag nito. Basta yung how to apply NCLEX for Texas. Yun, kasi sobrang sakit ng ulo ko kagabi, hindi ko natuloy. Parang hanggang step 3 pa lang yung natapos ko. And now, gagawin ko sana kasi walang kuryente. Eh, kailangan ko yung laptop ko. Sira kasi yung battery nun eh. Today we're gonna make up. Lagi namang hey everyone, ito! Kakat ko yun. Hindi. Ano kasi guys, gustong-gusto niya na may mukha siya sa mga vlog. Kasi pinapanood nila yung mga vlog doon sa sala, silang lahat nanonood. Ano? Yes. Kaya gusto niya, kapag may mukha siya, gusto niya panoorin niya yun. Kaya yung vlog na may sakit siya, yun, pinapanood nila pa ulit-ulit. Tsaka yung napapasa si tita. Ulit-ulit. Kasi nagsasawa. Ano ba yan? So I have pink and blue. What's in my makeup KK kit? What's This is Myra E Moisturizer. Tama. moisturizer. What's this? Primer! Baby Skin Primer from Maybelline. And what's this? Eyelash Curler. Today is me and a makeup today. Channel and today's 4. Channel's today 1. And today I have a lot to do today. And I got Tita! A baby cream. Tita! What? What's this called? Moisturizer. A moisturizer and what's this called, Tita? Primer. I got a primer. What's this called again? Primer. What's this called? Baby Skin Primer. Baby skin primer. And what's this, Tita? Liptints. Liptints. And what's this? Eyelash Curler. We got a eyelash curler. And what's this, Tita? BB Cream. I got a baby cream. BB Cream. Baby Cream. What's this? Eyebrow Gel. Eyebrow gel. And what's this?
Concealer. Concealer. On the under eyes. And the other eyes. What's this? Spoolie brush. Spoony brush. What's this? Tita? Eyebrow pencil. Eyebrow pencil. Pakita mo sa kanila. And I got lipstick. You know, it's so purpley, like my favorite color. And this is, what's this? Blush. Blush. What's this, Tita? Perfume. For you can make go. Are you done? Not yet. Oh, you press the red button after, okay? Sure. And Tita! What? What's this called again? Eyebrow brush. Eyebrow brush. Bye-bye! Kumakain kami guys ng Hello Kitty gummy. Ayan. Ano to oh? Ito, gustong-gusto niya to eh. Gustong-gusto ko rin to kasi medyo maasim-asim siya. Tapos, perfect siya sa mga bata kasi ang lambot lang niya. Parang gulaman na may konting pagka-chewy lang siya. Kasi strawberry ito. Strawberry, yeah. We are berry fam! Because strawberry are healthy, right? Yes. Gusto niya yan. Eh, ito pa man din kapag may yung gummy bear niya, yung ano, yung nakatab talaga yung binibili, yung half kilo, ganun, yung binibili nila. Grabe. Gummy bear tsaka gummy worm, ganun. Puro half kilo yung binibili nila. Tapos may, kinain ako kanina eh, yung ano, pakita natin sa kanila. Yung grizzly bear naman yun. Parang gummy bear din, pero ang tigas. Tapos sobrang asim niya. Where's the grizzly bear? This is the grizzly bear. Ayan, ito siya. Sobrang tigas. Tsaka maasim, no? Sobrang sour, no? No? Ulo? Sour. Sour daw. Sour. Kids, just eat a lot of fruits so you can be healthy all together. Don't eat a lot of chocolates and candies. Anong kakainin natin ngayon? Gulay and fruit! What's your favorite gulay? Sitaw and kalabasa! Do you like broccoli? No. Why? I only like sitaw and kalabasa. Guys, ito na yung aking lips after kong kumain. Ayan. Pink pa rin ba? Parang tingnan ko nga sa mirror. Kasi hindi ko masyadong makita. The pigment is still there, guys. Pero, yun, very subtle na lang siya. So, medyo nag-fade siya. Pero konting-konti lang. Kasi nga, di ba ang lip tints, talagang nakadikit siya sa balat or sa lips. Kaya, ganyan. I like it. Update time, guys. It's already 3 p.m. and nagilamos na ako. Nag-toothbrush na ako. And meron pa din dito sa baba yung lip tint. Pero dito sa taas, wala na masyado. So, yun. Ito na siguro yung end ng ating update for this lip tint. Na this is the Prettylicious in strawberry flavor. Ayan, guys. So, yun na. Pang matagalan nga naman siya. So, sa mga student dyan, maganda siya. Para kahit maghapon, di ba best?